The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras mismo po ba si ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Maligayang Pasko sa inyo mga kaaksyon. Live na live pa rin po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Backs. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga kaaksyon, away magkapatid. Idinulog na sa ating programa, kwento ni Vivian sa Inlupig. Nagmula lang raw sa lupa ang kanilang hindi pagkakaintindihan ng kanyang kuya hanggang sa humantong na raw sa nagagawa na siyang sugurin at saktan nito. Makakausap natin ngayon mula sa kabilang linya ng telepono si Vivian. Magandang hapon po sa inyo, Vivian. Vivian, magandang hapon. Hello, Vivian. Magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Opo, eto, magkapatid kayo at ang inireklamo mo ay ang iyong nakakatandang kuya. Maaari niyo po bang Opo. maikwento sa amin itong away ninyo ng kuya mo? Opo. Ganito po kasi yun, ma'am. Nung bagyo pong Pipito, lumipat po kami sa kabilang bahay kay Mayniñas sa harap po ng bahay namin kasi ang bahay ko po mababa lang. Nung nakaraan po kasing bagyong Christine, nabahan po kami. Nakita po ako ni John Armando sa ina. Lumipat kami nung anak kong isang lalaki. Nakalipat na po kami dun sa kabilang bahay, mga ilang oras po, sumunod na yan dyan sa kabilang bahay, si John Armando, katok po sa akin, galit na galit po. Tapos sabi po ni Eugene, may-ari po ng bahay, sabi niya po, manarado na lang kami, sinarado na lang po namin yung bahay. Hinayaan na po namin magparasalita yun, tapos po sige mura sa akin. Kinabukasan naman po, ma'am, tapos na po yung bagyo, wala naman pong awa po ng Diyos, wala naman hangin sa malakas na ulan. Lumipat naman po kami dun sa bahay namin mismo. Inabangan na po ako ni Armando sa ma'am, dun sa bahay namin kasi isa lang naman po ang daanan namin. Yun po, galit na naman po sa akin para salitaan naman po ako, para mumura po ako. Kaya po, ma'am, nakipagsagutan na rin po ako noon. Tapos, sa dami ko pong gawain sa bahay, pumasok na ako sa bahay namin. Tapos na po yun, wala na pong... Okay, Di na po wala kami nang nangyari. Okay, so nung pumasok ka, Vivian, sa loob ng bahay ninyo, wala nang nangyari. Safe ka na, ano? Nakasave ka nga sa bagyo, pero hindi ka nakaligtas sa pangmumura at away ng iyong kuya. Ngayon, ano ba yung pinagsimulan ng away ninyo? Kasi nababanggit na nagsimula yung ugat ng pag-aaway nyo dahil sa lupa. Pero bago pa yan sa lupa, meron pa bang mas malalim na rason bakit ka mumurahin ng kuya mo? Bakit ka susugurin doon sa kapitbahay ninyo? Lagi po kasi yan, ma'am, galit sa akin yan po, ma'am. Ang gusto ko pong malaman sa kanya kung ano pang ikinagagalit niya sa akin. Ayun, so Kung ba't lagi niya
So laging galit sa'yo yung kuya mo at hindi mo alam kung bakit sa'yo nagagalit. Opo, ma'am. Oh. Yan po sana po, ma'am. Sinasaktan pa ako niyan, ma'am, lagi. Yan po, ma'am, ang gusto ko sanang malaman sa kanya. Na Ano? may labas po doon sa barangay. Anong klaseng pananakit itong ginagawa sa'yo ng kuya mo? Nung una pong ginawa niyan sa akin, hinampas po ako nung tubo, ma'am. May blatter na rin po ako noon sa pulis, tapos sa barangay. Tapos noon po, sinuntok na rin po ako niyan. Ay, grabe. Tapos sabi po ito po, ma'am, sabi po nung tatay ko kasi po, ma'am, buhay pa naman nun. Sabi, patawarin ko kasi, kapatid naman. Pinatawan ko po, ma'am. Tapos sinulit na naman niya ngayon, ma'am. Gusto ko po, ma'am, na ikaso na po yan, ma'am. Kasi po ulit-ulit ginagawa niya sa akin. Pwede naman po, ma'am, sabihan niya ako kung may magkakamali pa. Grabe, ano? Kitang-kita namin yung mga pasa mo, yung mga tama mo, pati yung mata mo namumula. Sa ano to? Pinagsusuntok rin po ba yung mukha mo? Ito po, ma'am, yung sinuntok niya ako, pinasok niya ako sa tiris, sinuntok po ako dito. Tapos sabi po, ma'am, ng mag-asawa, nagpupinto ng iba sa barangay. Sa labas, hindi po yan, ma'am, totoo. Hindi, tahimik na po kami, ma'am, sa bahay sana. Simula lang naman. Okay. Lagi yung pipit. Okay, Bibiana, babanggit mo na dati ka nang sinasaktan ng kuya mo, nabubuhay pa yung magulang mo, pero ang sabi sa'yo, patawarin mo na lang dahil kapatid mo naman. Ngayon, eto ba talagang kapatid mo ay mapanakit na talagang kuya? Ilan ba kayong magkakapatid? Ikaw lang ba yung sinasaktan ng kuya mo? Tatlo po, nasa ibang bansa naman po kasi, ma'am, yung punso namin. Oh, so dalawa na lang pala kayong naiwan dyan. Bakit ginagawa pa to sa'yo ng kuya mo? Kung ma'am, yan po ang gusto ko, ma'am, malaman. Gusto ko pong ilabas ni kuya ko kung anong ikinagagalit niya sa akin para malaman ko po. Okay, so never ba kayong naging malapit nitong kuya mo bago pa manumantong sa ganitong pananakit, pag-aaway nyo? Naging okay naman ba kayo yung relasyon nyo bilang magkapatid? Noon po, ma'am, okay naman po, ma'am. Silang naman po galit sa akin. Okay na po, wala na pong ingay nun. Wala lang naman po nung nagbagyong pipito, galit na galit po sa akin. So yun lang, doon nagsimula na sobrang galit na galit sa'yo at ano ba, sinuntok ka ba? Anong nangyari? Aside doon sa pananalita sa'yo ng mga sakit, sinaktan ka pa rin ba nung mga araw pagkatapos ng bagyo? Ano po, ma'am? Pagkatapos ba ng bagyo, nasaktan ka ulit or sinaktan ka ulit ng kuya mo or talagang mga masakit na salita lang yung binitiwan niya? Ma'am, di ko po naririnig. Ano po yun, ma'am? Okay, ang tanong ko, yung bang mga nakikita namin na mga pasamo sa katawan, namumula yung mata mo, dati pa yon na mga pananakit na ginawa ng kuya mo. Pagkatapos ng bagyong Pipito, sinaktan ka ba ulit ng kuya mo? Nung 28 lang naman po. Ito po yung mga tama ko sa katawan ko. So ibig sabihin, pinaka-recent, sinaktan ka ulit ng kuya mo. Opo. Okay. So ito bang pananakit sa'yo ng kuya mo na i-report mo sa barangay, sa polis? Ano yung ginawa mong aksyon para matigil na itong pananakit ng kuya mo? Nagpa-blatter po. Nung pagsuntok niya po sa akin, pumunta na pa ako dun sa pulis. Nagpa-blatter na po ako. Tapos sabi po nung pulis sa barangay na muna. Pinabalik naman po ako nung pulis sa barangay. Dala na po yung medical. Oo, kasi... Kasi Okay, so nagkaharap ba kayo sa barangay? Napag-usapan nyo ba itong problema or itong ginawa sa'yo ng kapatid mo? Natagalan po 1 week po. Nung Wednesday po, pumunta ako, pizza 4 po. Tapos nakagawa po sila ng sumon, pizza 5. Pizza 5 na po kami nagharap doon sa barangay. Tapos po, ma'am, pagdating po doon sa barangay, yung nagparasalita po, yung kagawad lang, hindi po ako pinakinggan. Yung panig ko naman po, ma'am, gusto ko po sanang ipalabas ko kay John Armando Sain kung anong ikinagagalit niya sa akin para bakit kailangan pa akong saktan niya lagi. Lagi pa akong ma'am sinasaktan.
Okay, so nagharap kayo, okay Vivian, ano? So nagharap kayo sa barangay, ano yung nangyari sa pag-uusap nyo? Umamin ba itong kuya mo? Humingi ba ng dispensa o tawad sa'yo? O parang wala lang? Wala lang po ma'am, ang yabang pa po nga. Hindi man lang po ma'am, inano nung kagawad. Sabi po nung kagawad, patawarin ka kasi kapatid. Tapos nanay ko po, 81 years old na. Lagi po pala akong sasaktan yan ma'am. So ibig mo sabihin, pati yung nanay mo, nanay ninyo, sinasaktan din dito ang kapatid mo? Hindi rin naman po. Okay, so ikaw lang talaga yung sinasaktan ng kuya mo? Opo, saka po yung tatay ko noon, nung buhay pa yung tatay ko. May record naman po yan sa pulis kasi pinapakulong po yan ng tatay ko nung buhay pa si tatay ko. Ayun, so pati yung tatay mo nung nabubuhay pa, nakaranas din ng pananakit mula dito sa kuya mo? Opo, mapanakit po talaga yan si kuya ko. Lagi po kami nagsasagutan. Okay, so lumapit ka sa amin, inilapit mo ito sa amin, Vivian, sa kagustuhan na gusto mong makausap ngayon yung kuya mo. Opo. Okay, at para Malaman kinakagalit niya. Okay, para malaman mo kung ano yung rason, bakit ka sinasaktan, inaaway ka ng kuya mo. Eto na, makinig ka Vivian, ano, nasa kabilang linya ng telepono si John Armando Sain, ang nakakatandang kapatid ni Vivian. Magandang hapon sa iyo, Armando. Magandang hapon din po, ma'am. O Armando, ano tong nakarating sa aming reklamo na yung kapatid mo mas nakakabata sa iyo, mas matanda ka pero nakakaranas ng pananakit at masasakit na salita galing sa iyo. Totoo ba ito, Armando? Ako, ma'am. Ito po yung natutuungan yan, ma'am. Kaya nag-ausap na nga kami yan, ma'am, sa barangay. Kahit noon pa man, yung iba nga yan, ma'am. Yan ang reklamo ng anak ko, ng magulang ko, ng asawa ko. Ako noon, na kung ano ginawa dyan ang nananagit, ma'am. Kahit sa nanay ko, ma'am. Sinasakal yan. Kaya yung ano, ma'am, grabe pasensya ko na sa kanya. Tapos ngayon, pati ako, ma'am, binaktan kaya yan ang sinungaling, ma'am. Tapos sa unang-una pa, ma'am, wala kaming pinag-aaway ng lupa niyan, ma'am. Okay, Armando, teka lang ano? Yung ako ba, mo yung tanongin ko kung bakit siya laging galit sa akin. Teka lang, Armando, teka lang. Teka lang, Armando. Eto, kasi yung sinasabi ni Vivian, ikaw yung mapanakit. Bakit ngayon parang ikaw na yung nagsasabi na nung bubuhay pa yung tatay mo, pati yung nanay mo, sinasaktan nitong si Vivian. Pero ang reklamo niya, ikaw yung mapanakit. Ikaw yung mapanakit daw. Kasi nakikita namin, meron talagang mga pasa yung kapatid mo. Sa tingin mo ba, sinasaktan niya yung sarili niya? Ako, ma'am, may pasa din ako, ma'am. Yun lang kami nung nangyari yan, nung huli na. Dahil siya ang unang pumukpok sa akin. Buti nga, di tinamaan yung mata ko, ma'am. May tama din ako, ma'am. Kaya pinakita ko rin doon sa barangay. Kaya nag-blatter din ako sa kanya. Okay, so eto. Parehas pala kayo, nagkakasakitan. Sinasaktan mo itong si Vivian, sinaktan ka din. Pinukpok ka nitong kapatid mo. Yung ano lang yan nun, ma'am. Yung panahon lang yan na, ma'am, na siya talaga yung ano kaya yan na nangyari sa kanya. Dahil dinipinsa ko lang yung sarili ko dahil may pamalit siya. Wait lang Armando, dahan-dahan lang sa pagsasalita, no? Wait lang, ano? Pero inaamin mo na sinaktan mo itong si Vivian. Nasaktan ko yan, ma'am, dahil dinipinsa ko yung sarili ko. Siya ang nag-una. Ako yung kapatid na magulang ay na matanda sa kanya, ma'am. Siya pang-unang nanakit. Pinagsabihan ko lang siyang tumigil sa kasasalita sa akin ng kung ano-ano. Okay, dahil so... yung anak ko, yung mga dyan, hindi naman totoo yung pagpaparasalita niyang masasama para sa akin. Wait lang. Tatay Armando, pakiusap ko lang po, dahan-dahan lang sa pagsasalita para magkaintindihan po tayo. So ngayon po, tatay, yung pananakit na ginawa niyo po kay Vivian, ay self-defense niyo lang po. Opo, ma'am. Vivian, gaano katotoo ito na ikaw pala yung unang namukpok dito sa kuya mo? Hello, Vivian. Ma'am? Ma'am Remy, nagpukpok. Hindi pa ako, Ma'am Remy, nagpukpok niyan. Sa totoo po, ma'am. Yan ba ang totoo niyan, ma'am? Hindi pa ako nagpupukpok sa kanya. Ang totoo po, ma'am, sinugod niya ako doon sa terrace namin. Siya pa ang nagsuntok sa akin, ma'am. Yan pa ang totoo. Okay. Vivian, wait lang, may naririnig kasi kami dyan na ibang taong nagsasalita. Meron bang nagtuturo sa'yo, Vivian? Bakit may naririnig akong may bumubulong po sa'yo? Wala po, ma'am. Ako lang po dito. Sigurado ka wala? Electric fan po, ma'am.
Oh, Po yung electric fan, ma'am? Nagsasalita na Sige bang po, electric patay. fan ngayon? Okay, so electric fan yung narinig namin. Sige. Eto, Vivian, tanong ko ano, sa tingin mo, kasi ikaw din, hindi mo din alam kung bakit ka sinasaktan ng kuya mo. Opo. Okay, so hindi mo rin alam kung bakit ka sinasaktan. Tanungin ko ulit si kuya. Kuya! Kuya! Okay, sa pagkakaalam mo ba, bakit humantong sa ganito yung away nyo ng kapatid mo? Siya po kasi ma'am, pinatitigil ko sa kasalita dahil pasensya ko sa kanya kasi tigil ko sa ano. Siya ang unang nakit sa akin ma'am. Kaya nasaktan ko ng ganyan dahil para naman lipinsan yung sarili ko ma'am. May mga tama din ako ma'am. Kaya pinakita ko din sa barangay, kinagat pa nga niya ako ma'am. Oh, nangangagat pala itong si Vivian. Kaya pa ako. Okay, kuya, ano ba sa tingin mo yung pinagmulan? Bakit ka sinaktan itong si Vivian? Ang ano ko lang yan ma'am, yan nga yung dapat itanong ko sa kanya. Hindi yung siya dapat nagtanong sa akin kung laging galit ako. Dahil iwas na akong iwas sa kanya ma'am. Ah, so ikaw yung umiiwas. So ikaw yung umiiwas dito kay Vivian. Mga anak ko ma'am, asawa ko. Oh, wait lang. No. Anong pinag-ano niyan? Mga sinaktan niyan. Nasaktan niya yung asawa ko. Pati anak ko, nasaktan niyan. Okay, so tanungin na lang kita, no, kuya. Naka-blatter yan ma'am, naka-blatter Oh. yan. Kahit sa DSWD, naka-blatter yan ma'am. Teka, Armando, ano ba yung nangyari sa inyo? Bakit pinukpukan nitong si Vivian? Bago pa man nangyari yung pamumukpok, ano ba yung pinagmula ng away ninyo? Yun nga ma'am, sige salita niya na kung ano-ano sa akin. Ano ba yung mga salita? Anong yung mga salitang binitiwan? Ano daw ako ma'am. Tapos kung binubuhay na lang daw ako ng asawa ko sa anak ko. Maraming ano naman dito sabi ko, tumigil ka sa pagpasalita mo. Tanong pa sinabi ko na sa'yo. Huwag mo kong sirain. Wala akong ginagawa kung ano-anong sa'yo. Okay, nakukuha Sabihan ko lang yung anak ko. Nakukuha ko, Armando, no? So Armando, parang sa tingin mo, pinagsisiraan ng itong kapatid mo, yung asawa mo, kung bakit nagalit ka. Kung bakit nagalit ka, sinugod mo itong kapatid mo dahil pinagsisiraan itong si Vivian, yung asawa mo. Hindi ko yan man sinugod, hindi ko yan pinasok sa bahay niya. Siya kung kusa na lumabas, kaya lumabas din ako para sabihan siyang tumigil. Pagpasalita ng masasama, tayo yung mga anak ko, malaki na rin. Okay, so bungangera pala itong si Vivian, kung ganon. Yan ang nangyayari ma'am, yan ang totoo. Oh, Vivian, ikaw pala ang pinagsisimulan. Barangay. Vivian, ikaw pala ang pinagsisimulan kung bakit nagagalit sa'yo yung kuya mo dahil na pinapakialaman mo yung buhay ng mag-asawa. Po. Oh, Vivian. Hindi ko po sila naman. Hindi mo sila pinapakialaman. So bakit sinisiraan mo daw yung asawa nito? Ma'am Remy, hindi pa ako nagsisira niyan, Ma'am Remy. Tahimik na po kami noon, ma'am. Mula lang po, ma'am, nung sinugod niya ako dyan sa kabilang bahay. Nung nag-evacuate. Ma'am Remy, hindi po yan kami sinasabi niya, Ma'am Remy. Kasi nungalingan po niya yan. Okay, sinasabi mo, Ma'am Vivian, na sinungaling itong kapatid mo, pero siya naman sinasabi, sinungaling ka rin daw kasi the reason why sinugod ka dahil kung ano-ano daw yung pinagbibitawan mong mga salita. Alam mo ba, Vivian, na meron din karapatan itong kuya mo magreklamo kung sakali dahil nasaktan mo rin daw pala ito. Tama ba? Na napukpok mo siya or pinukpok mo talaga siya? Puk niyan, ma'am, kasi binigla lang naman po niya akong pinasok sa bahay. Sa tiris ko mismo po, ma'am, nangyari yun. Okay, so ako, naguguluhan ako sa inyong dalawa, no? Kasi ikaw, meron kang sariling version, meron din version itong kapatid mong si Armando. Ngayon, ang tanong ko, dahil ang gusto mo, Vivian, malaman kung ano yung rason, bakit ka sinasaktan ng kuya mo, eto naman na kuya mo, panay man ang sabi na, hindi totoo lahat ng mga sinasabi ng kapatid ko. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, gusto nyo bang maayos yung away nyo para bumalik na yung pagiging maayos yung magkapatid? Gusto nyo ba yon? Opo, Ma'am Remy. Okay, Vivian, since ikaw yung nagpaabot ng reklamong ito dito sa aming Oh, Armando, makinig ka muna, Armando. Aayusin na natin ito. Gusto mo bang maayos, Armando? Ayusin lang ma'am. Okay. Kunti Okay. lang po yun. Okay pala, makinig ka muna. Makinig ka muna. Vivian, ikaw yung dumulog ng reklamong ito dito sa aming tanggapan. Ano ang gusto mo mangyari ngayon? At maari ba na yung kung ano man yung gusto mo ay dapat maging maayos kayong magkapatid? Ano yung gusto mo, Vivian? Gusto ko po, ma'am, sanang
Mangako si John Armando sa ina, wag na niya akong sasaktan. Okay, so ang gusto mo ngayon, matapos na yung pananakit ng kuya mo. Opo, may kasulatan po, ma'am, na hindi niya na ako sasaktan. Okay. Armando! Kuya! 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 Oh, Armando! Hello po. Okay, napakinggan mo si Vivian. Ang gusto niya lang mangyari, magkaroon kayo ng agreement na hindi mo na muli siya sasaktan. Okay lang yun, ma'am, pero gagawa na ako ng agreement. Ma'am, marisan ko na rin man ako. Okay. So, ang usapan na ito, Armando, ang magiging usapan natin dito ay vice versa ito. Kung anong gusto mo, yun din ang gusto niya. Kung ayaw niyong magkasakitan, dapat maayos kayong magkapatid. Opo, ma'am. Okay. So, ikaw naman, Vivian, kaya mo bang ipangako rin na hindi mo na rin pagsasabihan ng masasakit na salita itong si kuya mo? Opo, ma'am. Hindi naman pa ako dyan, ma'am, nagsasalita. Parang masasama. Diyan pa ang nagsisimula ng gulo, ma'am. Oh. Okay, so eto, isa pa Vivian, ang sabi ng kuya mo, kaya siya nagagalit dahil pinapakialaman mo yung relasyon ng mag-asawa. So, may papangako, okay na, tama na. Kung hindi or hindi, may papangako mo ba na hindi mo papakialaman yung relasyon ng mag-asawa? Opo, ma'am. Ayun, okay. Vivian, nasa kabilang linya ng telepono ang kuya mo, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Kuya, sana pangako mo, wag mo na akong sasaktan na, huwag mo na akong papakialaman. Oh, Armando. Parang natatakot talaga itong si Vivian sa'yo, kaya siguro ang kagustuhan niya talaga sa paraan ng programang ito ay maayos kayo at mangako ka rin na hindi mo na din sasaktan itong si Vivian. Ano pa man yung mangyari, magkapatid kayo. Opo, ma'am, yung naman lang, ma'am, ay naisip ko kahit na ma'am sa barangay, yun lang talaga pinag-usapan namin, kahit yung nag-aano sa amin, ma'am. Okay. Kasi talagang sabi, kaya rin nagsabi mo na magkaayos kami dahil magkakapatid. Yan! Yan lang naman yung ano, kaya sabi ko ngayon, okay lang yan. Pero sabi ko, talagang ganyan man talaga yung gusto kong mangyari. Okay, Kuya Armando, ganito. Tapos, Oh, ganito. tigilan na naman niya kami. Ganito. Ako, huwag niya bintang ng ano, panagsama, malalaki na yung mga anak namin. Ayun. O Armando, makinig ka sa akin ano kasi parehas kayo, may mga pamilya na, may mga kanya-kanya ng anak, 'di ba? So ang gusto naman ninyo, syempre masayang pamilya at buo. Ngayon, ang gusto ni Vivian, magkaayos kayo bilang magkuya. Okay ba 'yun sa iyo, kuya? Okay, ma'am. Okay. So kausapin mo itong si Vivian. Sabi ko sa kanya, Vivian, ako bilang kuya mo, magpakabait ka na. May kanya-kanyang pamilya tayo, may kanya-kanyang buhay tayo. Tapos talaga natin nung nanay natin, gaya ang sabi ng Rosing, gagawad Rosing, na lang isipin natin, huwag na magparaway-away. Huwag simula ng gulo. Okay, so yan nagpaabot ka na, Armando, ng mensahe mo sa kapatid mong si Vivian at si Vivian din nagpaabot ng mensahe para sa'yo. Pero eto, makinig kayong dalawa. Kasi kung hindi pa talaga kayo maayos, hindi pa talaga tumigil yung problema ninyo at yung bangayan ninyo, eto, nasa kabilang linya ng telepono si Police Staff Sergeant Marlon Galyarte, ang Police Information Officer ng Nabua Municipal Police Station. Magandang hapon po sa inyo, Sargento. Hi, ma'am. Good afternoon po sa inyo and sa lahat ng nakikinig ng inyong programa. Opo, Sargento, away magkapatid. Sa mga ganito pong klase ng away, magkapamilya, magkapatid, ano po ba yung maaari nating gawing aksyon or gawing aksyon ni Vivian na naging biktima po ng pananakit mula po sa kanyang nakakatandang kapatid? Bali ma'am, binasa ko po yung letter ni Ma'am Vivian and basa ko nga po doon na si Sir Armando ay sinuntok si Ma'am Vivian. So, yung mga cases po na yan, ma'am, i-refer po namin yan sa barangay kasi unang-una po yung kaso is barangayable po yan. Opo. Pang-barangay po yan. And secondly po, magkapatid po sila, ma'am. So ang gusto din po ng kapulisan, as much as possible po, maayos po sila. Kung sino po yung
sa tingin nila na nakagawa ng mali, pagdating sa barangay, humingi ng kapatawaran para po magkaayos sila. Kasi kahit po anong sabihin natin, magkapatid pa din po sila. Opo. So, pero po, if ever po hindi sila totally talaga maayos, si Ma'am Vivian po, pwede po yan pumunta din sa barangay, and si barangay captain po, ipapasumon po yan si Armando. And then, mag-aayos po sila doon sa barangay. If ever po, hindi po talaga sila naayos sa barangay, and decidido po talaga si Ma'am Vivian na mag-file ng case against po sa kapatid niya, na si Sir Armando, hihingi po siya ng certificate to file action po kay barangay captain. Opo. And At then, dadalhin niya po dito sa police station yung certificate to file action, kasama po siya, and kasama po yung witness niya, yung testigo niya, para po i-file po natin yung kaso kay Sir Armando po. opo. So, At pero, Sargento, Po, opo, para naman po maging patas tayo kasi etong sinasabi po ni Armando, siya rin po ay nakaranas din po ng pananakit galing din po dito sa kapatid niya. Kasi ang sinasabi niya po, self-defense yung ginawa niya dahil unang nanakit itong si Vivian. Sa pagkakataon po ito, Sargento, sila po ay meron din parehas na karapatan na magsampa po ng kaso. Ay, opo ma'am, opo. Ang concern lang po natin dito, yung reklamo ni Ma'am Vivian, si Ma'am Vivian po yung lumapit dito sa atin. Pero Opo. kung yan po yung sinasabi ni Sir Armando, meron din po siyang karapatan, ma'am. Anytime po, pwede po siyang pumunta sa police station or kahit po sa barangay na po muna. Opo. And same cases din po, ma'am. Parehas din po, idadaan natin sa tamang proseso. And pag hindi po talaga sila nagkaayos sa barangay, that's the time po na si police po ay magpapile ng action against kahit sa kanino man po sa kanilang dalawa. Opo. Ano po ba yung kasong pwedeng kaharapin nitong si Armando dahil po dito sa reklamong pananakit ni Vivian? At kung magreklamo din po itong si Armando laban po dito kay Vivian, ano din po yung kasong pwede niya pong isampa? Unang-una po ma'am, pwede po natin silang sampahan or pwede po tayo magsampa ma'am ng physical injury po. Opo, physical injury. Yan po ba ay may karampatang kaso at penalidad? Opo ma'am, depende po sa grounds kung gaano po yung yung sugat na tinamo, kung ilang araw po na hospital si Ma'am Vivian or si Sir Armando, vice versa po ma'am. Pero sabi po nga namin, kung as much as possible po, kaya po natin idadaan sa barangay kasi ito po yung time nila para at least maghingi ng kapatawaran at hindi na po umabot na sa pagsasampa ng kaso. Kasi Opo. magkapatid naman sila. Opo. Tapos po, parang ang ano pa nga po dyan, parang magkalapit bahay, tapos yung nabasa ko po habang nasa bakuran, si Ma'am Vivian ni Kuya, bigla na lang siya po sinuntok. Opo. So, ang sama po sa tingin, and parehas din po sa pamilya nila, sa mga anak nila, na sila mismo magkapatid ay walang magandang relasyon. Opo. So with that po, Sargento, makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyong tanggapan kung desidido po itong si Vivian magsampa po ng kaso laban po dito sa kanyang kuya. At ito naman pong si kuya, si Armando, kung desidido din pong magsampa rin ng kaso laban po dito sa kanyang kapatid. Pero we hope and we pray for the spirit of Christmas, maayos po silang magkapatid. With that po, Sargento, maraming salamat po. Ay, maraming salamat din po sa inyo ma'am, and mabuhay po kamo. Police Staff Sergeant Marlon Galyarte, ang Police Information Officer ng Nabua MPS. Maraming salamat po. Balikan natin itong magkapatid. Vivian! Ma'am. Ayun, napakinggan mo si Sargento. Opo, ma'am. Opo, so parehas kayo may karapatan ng kuya mong si Armando na magsampa ng kaso dahil aminado ka rin na nasaktan mo rin itong si kuya. Ngayon, ang desisyon ninyo, magsasampa ka ba ng kaso or mas gusto mong maayos kayo ng kuya mo ngayon mismo dito sa aming tanggapan, sa aming programa? Opo, ma'am. Sige na po, ma'am. Ayun. So Armando, Ma'am, ikaw,
Ano ang gusto mong mangyari? Maayos kayo ng kapatid mo or itutuloy nyo yung kaso nyo sa isa't isa? Laban sa isa't isa? Ayos, ma'am, magkapatid. Maayos lang po, magkapatid man kami yan, ma'am. Yun! Christmas. Okay. Christmas, ma'am, bagong taon, bagong attitude. Ayun, so ano yung gustong sabihin mo dito kay Vivian? Para at least matapos na yung problema ninyo. Matapos na kasi magkapatid kayo. Nakakahiya na nag-aaway yung magkakapatid. Tama na sabi ko sa nakan-kanya, ma'am, din yan na apuran ko. Matintinayat, ako yung matanda sa kanya. Siya yung naguna, siyempre, yung ano ko, tapos nabigla din ako. Kaya tapos, sasabihan ko na siya na tumigil na, bago na kasasalita kung ano-ano. Ayun. So, 'di ba? Ano ang patinda ko sa kanya. O, di ba Armando, apektado yung pang-araw-araw mong trabaho, yung gawain, dahil meron kayong sakitan ng loob ng kapatid mo. Opo, ma'am. O, ayun. Yan talaga ang totoo po. O, Kuya Armando, meron ka bang Christmas message para kay Vivian sa kapatid mo? Yan lang, ma'am. Ano yung tawag? Pasensya na dahil Ano yung tawag mo dito kay Vivian? naman ako, dumating ka na ako ko tapos. Yan, no? Bati na kami. Merry Christmas na lang kanya. O, bati na kayo. Kuya Armando, bati na kayo ni Vivian. Opo, ma'am. O, Vivian. Vivian. O, bati na daw kayo ni Kuya. Opo, Ma'am Remy, bati na ako. Basta po, ma'am, wala nang pakialaman. Huwag niya na akong sasaktan. Oo nga, ganito nga Vivian. Ang pakikialam sa tamang paraan na gagawin ni Kuya kasi magkapatid nga daw kayo. Mabigat yung kalooban niya, apektado yung trabaho at emotions niya dahil hindi kayo okay. Ngayon, papakialaman ka ni Kuya in a nice way dahil magkapatid kayo. Hindi yung pakialam na parang sirain yung buhay mo, saktan ka. So okay lang yun, Vivian. Kasi magkapatid kayo eh. 'Di ba okay lang naman na magsabi si Kuya na wag mong gawin yan kasi mali yan. Tama, Vivian? Opo. Okay. Opo, ma'am. So sa tingin ko, okay na itong magkapatid, ano? Armando? Oh, yan. So, ang kagustuhan lang ni Vivian, maging maayos din kayo at wala nang pakialaman. Yung pakialaman na yon, yung masamang paraan. Pero kung okay naman, bilang magkapatid, mas mabuti yon. Tama, Armando? Opo, ma'am. Ayun. So, very Merry Christmas sa inyong dalawang magkapatid, ano? At ang kahilingan namin na sana sa mga darating pang mga araw ay tuluyan ng maging maayos ang inyong relasyon bilang magkapatid. Maraming salamat sa iyo, Vivian, at sa iyo, Armando. Maraming salamat din po, ma'am. Merry Christmas na lang. Opo. So, ayan, balikan natin si Vivian. Nandyan po si Vivian. Okay, Vivian. Po. Okay, Vivian. Po, ma'am. Napakinggan mo si kuya mo. Opo. Di ba hanggang ngayon tinatawag mo pa rin siyang kuya? Opo, ma'am. So ibig sabihin, yung respeto mo sa kuya mo ay naandyan palagi. So ngayon, may papangako mo rin ba na magiging maayos yung relasyon nyo ni kuya mo? Yung respeto mo andyan pa rin? Opo, ma'am. Ayan, so meron ka bang sasabihin kay kuya mo? Christmas naman ngayon. Batiin mo na ng Merry Christmas si kuya. Opo. Kuya, sana magpati na tayo. Maging maayos na ang relasyon natin bilang kapatid. Huwag mo na akong sasaktan ulit. Ipangako mo yan. Armando, Kuya Armando. Kuya, okay na kuya. So, gusto namin kayong makita na masaya nang magkasama at syempre nanumbalik na yung totoong pagmamahal bilang magkapatid. Sa inyong dalawa, Merry Christmas, Armando at Vivian. Ma'am, tayo po, ma'am. Merry Christmas. Salamat po, ma'am. Sa programa niyo, salamat po. Sana po kanino. Ayun. So, masaya kami na mapakinggan at na malaman na kayong dalawa ay magiging maayos na at sana dire-diretso na nga ito sa tulong niya ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat, Vivian at Armando. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ito naman
Kwento ng isang lolo sa Pigalle, Legazpi City na patuloy na naghahanap buhay para sa 4 na apong ipinag-aaral. Ating matutunghayan yan. At mamaya lamang ay pipili na muli kami ng 2 maswerteng makakatanggap ng pamaskong handog ni Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw. Magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Santo ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapektar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Eto, sabay-sabay nating tunghayan ang kwento ng isang 79 years old na lolo na patuloy na nagpupursiging gumawa ng bukayo bilang hanap buhay nito para sa pag-aaral ng kanyang 4 na apo. Panoorin natin sa kwento ni Felix Opeñano. Ma'am, bili po kaya. Sa barangay Pigkale sa siyudad ng Legazpi, isang lolo ang aming nakilala. Si Antonio Ramirez, na 79 na taong gulang na, ngunit sa kabila ng kanyang edad, ay nagpapatuloy pa rin siya sa paghahanap buhay para sa kanyang 4 na apo na nagpapatuloy pa sa pag-aaral. Isa na riyan si Richard, na 15 taong gulang na. Ako po si Richard Dave R. Allende. I'm 15 years old. Pumapasok po ako sa Orosite High School. Tinutulungan ko po yung lolo ko maglako ng bukayo para sa amin. Namangha kami sa pagpupursigi ng maglolong sila Richard at Lolo Antonio. Una kong ginagawa, binibi ako yung niyog. Tapos pinano ko yung sabaw sa balde. Tapos, bibiyak-biyak na sila, mga 10 piraso. Pinakita sa amin ni Lolo Antonio kung paano maghanda at kung paano niluluto ang bukayo na umaabot sa 3 oras na paghahalo. Makalipas ang ilang oras lamang, ay sinuong na ni Richard ang ulan para makapaglako na ito. Kahit maulan, ay ipinipilit ni Richard na makapagtinda dahil sa tuwing hindi raw sila makapagbenta, ay apektado ang gastusin nila sa araw na iyon. Ilang taon ka nagsimula na tumulong sa pagbebenta ng bukayo? 6 years old. Saang lugar ka noon naglilibot? Sa Sabang Baybay po. Sa LCC. Ayala po. Bukayo. Bukayo po kamo. Ito po. 5 po. Ito na po. Thank you. Ma'am, bili po kaya. Isa lang po. Sa tuwing tag-ulan daw ay matumal talaga ang benta. Kaya mahabang pasensya ang baon nito para lang masiguradong maubos niya ang bukayo na inilalako. Kasi po gaya ng maulan po. Maulan? Maulan. May naapektuhan ang iyong benta kapag umulan. Opo. Hindi lingid sa ating kaalaman
na kanya-kanya ang pagpupursigi at paghahanap buhay ang ginagawa ng bawat magulang para lang maibigay nila ang nararapat na suporta sa mga bata. At para kay Lolo Antonio, ang 4 na apong iniasa sa kanya ng kanyang namayapang anak ang nagsisilbing inspirasyon nito para magpatuloy sa buhay. Ayan mga kaaksyon, ating natunghayan ang kwento ni Lolo Antonio at ni Richard na kahit sa anumang edad, patuloy pa rin si Lolo Antonio na kumakayod para mapagtapos ang kanyang mga apo. Kasi naniniwala siya na ang pag-aaral ay ang makakatulong sa kanila para makaahon sa kahirapan. Muli ako si Ralph Opiñano. Ito ang Ako Bicol, tabang ora mismo. Ayan mga ka-aksyon, sa murang edad ay nagpupursige para makaahon sa kahirapan. Kasama natin ngayon mismo si Lolo Antonio Ramirez, 79 years old, at ang kanyang apo na si Richard Allende na 15 taong gulang. Magandang hapon po sa inyo, tatay. Magandang hapon po naman. Yan. At etong sa iyong apo. Itong iyong apo mo. Kumusta po kayo ngayon, Lolo Antonio? Okay naman. Okay naman, Lolo. Opo. So kahit Medyo nahihirapan, pero nakakaraos. tuloy lang ang laban. Opo. Pinaka-importante yung tatay, kahit nahihirapan, basta nakakaraos, ayos lang. Opo. So, kumusta po kayo ngayon? Ikaw naman, Richard. Yan, smile. Richard, nakikita ko sa iyo na talagang pursigido ka, positibo ang iyong pananaw sa buhay na pagdating ng panahon, makakaahon sa kahirapan. Yan, smile lang. Mahiyain pala itong si Richard. Ilapit mo na yung mikropono, di ba? Kitang-kita namin kung paano ka magtinda nitong bukayo na ginawa ni Lolo. Kumusta naman? Maayos rin naman po kasi nakakatulong ako kay Lolo sa pagtitinda, lalo na po sa pag-aral ng mga kapatid ko. Ikaw iba yung matanda sa magkakapatid? Hindi po. Pang-7 po ako. Pang-7 ka sa magkakapatid. 10 kayo? Ilan kayo magkakapatid? 10 di ba? So, 10 kayo, pang-7 ka. Opo. Okay, so, bakit naisipan mong tulungan itong si Lolo sa paglalako nitong bukayo? Para hindi po siya mahirapan. At makapagtapos yung mga kapatid ko, lalo na po ako. At sana sa Pasko, magkakasama kami at masaya. Ayun. So, dati pa ba, Lolo, nung hindi pa po itong si Richard yung naglalako ng niluluto niyo pong bukayo, kayo mismo ba ang nagbebenta, naglalako po ito? Opo. Gagawa ko po yun mga alas 3 ng umaga. Pagkatapos kasi minsan naabot ng 4 na oras. 4 na oras niyo pong niluluto, yung hukay. Umpisa sa pinaka... Simula sa pagbiyak ng buko, ng nyog. Tapos, kakayurin nyo po, tapos lulutuin nyo pa po, tapos, siyempre, i-mold nyo pa po yun. Opo. Ilang taon nyo na po ba itong ginagawa, tatay? Tagal na po. Umpisa niyan yung pang-4 kong anak na naglalako, mga grade 4 pa lang. Mga 1979 yata. So, simula po noon, tatay, wala ka na pong pinasukan na trabaho, talagang ito na po yung ginagawa nyo? Dati po, sa pier ako nagtatrabaho. So isa po kayong kargador sa pier. Tapos pagkatapos nun, tumigil po kayo? Hindi. Nung mamatay na lang yung asawa ko, tsaka nagkasakit. Ay, opo. So at least po, tatay, hindi nyo po hinayaan na pasanin po kayo ng mga anak po ninyo at mga apo nyo. Talagang gumawa po kayo ng paraan para makatulong din po sa pangangailangan po ninyo. May alam naman po akong mapag-anak buhayan, kailangan gawin. Opo. Nasa magkano ba tayo yung pera nyo nang nagsimula po kayo nitong negosyo nyo? Umpisa yung sa buhay pa yung asawa ko. Opo. 25 centimos. 25 centavos. Oo. So kung yung 25 centavos ngayon po, nasa magkano na po yan tayo? Ibang peso na. Kung pwede nga lang i-adjust. Kaya lang nahirapan magbenta. Hindi, wala po tayong mag-adjust tayo, kasi talagang yung halaga po ng mga bilhin po ngayon, talagang nagmahala na. Talaga po. Dati yung panutsa, yung kalamay, dati magkano lang yung 25, ngayon 65. Opo, di ba? Ang layo po ng itinaas na presyo. Grabe po. Opo.
So ngayon po tatay, pag bumibili po kayo ng mga pangunahing pangangailangan, ingredients, nasa magkano po yung puhunan po ninyo? Depende po. Kung walang order, yung mga 700, 600, pwede Opo, na. pag walang order, so ibig sabihin tay, marami na din po yung nagpapagawa po sa inyo, nag-o-order. Oo, minsan-minsan lang po. Minsan, seasonal. Pero may weekly dyan na kumukuha. Si Madam Angele at So ang meron tawag po ko. kayong suki na talaga. Oo. So sa isang araw po, hindi po kayo nawawalan po ng talagang meron po kayong siguradong mapagbebentahan. Okay. So sa isang araw po tay, sabi niyo po, ilang po yung halaga ng puhunan po ninyo? Halimbawa, namalingki ako ng mga 700, mga 3 beses ko yung lulutuin. Niluluto ko lang yung mga halagang 500 o Apo. kaya 600 yung nilalako niya. Ayun. So yung 700 po na binili niyo pong mga ingredients, magagawa po niyo yon sa 3 luto. Okay. So sa halimbawa sa isang luto tay, nasa magkano yung kita po ninyo or inuuwi po ni Di kung salagang niluluto sa isang luto ko, salagang 500, kumikita na kami doon ng mga kalate, kumisan sobra. So 250 to 300. Ayun, ganyan. Grabe no tay. So grabe po yung hagod pong ginagawa niyo, pagod, Talaga, mahirap talaga. puyat, tapos ilalako pa po ng apo po ninyo. Ano yung pakiramdam niyo po tay na sa murang edad, eto pong apo po ninyo ay talagang porsigidong tumulong po sa inyo? Malaking kaginawaan ko po ito. Pero kung minsan naawa ko lalo na pag maulan. Opo. Naawa po ako sa kanya, pero wala kang magagawa eh. So pag umuulan tay, syempre andyan yung kaba nyo na yung apo po ninyo nasa labas pa naglalako, umuulan. Mga anong oras na po siya nakakauwi tuwing gabi? Mga alas 8, minsan naabot ng alas 9. Pero pag maagang na magandang bintahan, alas 7 lang. So tatay, yan po ay dyan pa po lang tayo sa negosyo. Tatay, lolo, 4 na apo po yung nasa inyo. Bakit po tay, kinupkup niyo po itong 4 na apo po ninyo? Sa kabila po na may katandaan na rin po Umpisa kayo. pag bata pa, mga yan gusto sa akin. Kinukuha ng inayaw mo eh. Gustong-gusto nila sa akin eh. So, napakalapit na po talaga yung loob nila po sa inyo. Tsaka parang pag alimbawa, inaanong kinukuha pa, ayaw ko ibigay. Kasi parang may na kami. Opo, yung attachment ng lolo at apo, nandun na. Ikaw, tanungin ko itong apo nyo po, tatay. Ikaw, kung papipiliin ka, uwi ka sa magulang mo o talagang dito ka na kay lolo? Kay lolo. Ha? Dito na kay lolo po. Opo, bakit? Ano yung nakita mo kay lolo? Kasi po, mula nang bata po kami, naglalako po siya ng umaga at uwi siya ng hapon, tanghali, bago kumain. May dala siyang pasalubong sa amin na minsan ganyan na mga kakanim, gano'n. So masasabi mo bang si lolo ay pinaka the best lolo ever? Opo, ma'am. Ayan. So may gusto kang sabihin kay lolo? Sabihin mo kay lolo. Sige na. Harapin mo si lolo. Salamat, lolo. Oo, naiiyak ka? Pero naiiyak ka na. So, yung tawa, yung luha na lumalabas dyan sa mata mo, masasabi mo talagang mahal na mahal mo si lolo. O lolo, ako naiiyak na lolo. Lolo, ikaw lolo, gaano mo kamahal itong mga apo mo? Mahal ko na sila. Mahal na mahal mo lolo. Bahagi na ng buhay. Bahagi ng ang buhay ni lolo itong mga apo mo. Awakan mo lolo yung Matandang apo ko, grade 12 na madam, gagraduate ngayon, isang taon. Opo. Ano yung pakiramdam mo, Lolo, na sa tanda mo po yan, meron po kayong apong magga-graduate po dahil po sa pinagpaguran po ninyo? Masaya po. Tsaka hindi ko nararamdaman na napapagod ako, nahirapan. Opo. So parang stress reliever po ninyo, tatay, na sa kabila ng pagod, hirap, pag nakikita nyo pong healthy sila at makakapagtapos ng pag-aaral, achievement nyo po yung lolo. Opo. Okay. Saludo po kami sa inyo, lolo. No? Thank you po. Bibihira po yung lolong ganyan. Nagagawin yung lahat para sa kanyang mga apo.
Tatay, ano tay? Opo, ma'am. Opo. So, ano po yung mensahe niyo po, Lolo, dito po sa iyong apo? Na syempre katuwang niyo po palagi. Nagpapasalamat ako sa kanila at kung ano ang gusto kong gawin nila, ginagawa nila. Saka unang-una sa lahat, yung manalangin kami na ibigay yung magandang buhay kahit na gano'n kami. Huwag gagawa ng masama. Saka unang-una po yung makatapos silang lahat habang nakakaya ko pa. Opo. Lolo, marami po dyan ng mga tatay, mga malalakas pa, no, tay? Opo. Pero parang wala po sa kanilang puso at isip na alagaan yung kanilang mga anak. Kayo po, Lolo na, matanda na, pero kayo po nagsisilbing tatay dito po sa inyong mga apo. May mensahe din po kayo sa mga pabayang ama na malakas pa, pero pinapabayaan po yung kanilang mga anak. Sana po sa mga katulad kong ganito na ang edad, kung kaya po naman na maghanap buhay. Kasi sa panahon ngayon, mayroon yung tatamad-tamad. Nako. Opo. So saludo talaga ako sa iyo, tatay, ano? Talagang andyan po yung inyo pong pagmamahal sa inyong apo, ano? Bawal yung yung tatamad-tamad, na tay. Pero eto, tay, dahil ako po ay napabilib ng inyong kwento, nasa kabilang linya po ng aming telepono, ang aming butihing congressman na si Congressman Attorney Angelo Gil Bungalon. Magandang hapon po sa inyo, Congressman Gil. Magandang hapon, Remy, at magandang hapon sa nakasubaybay sa inyong programa. Congressman Gil, nakakamangha po itong maglolo na ating pong nakilala at kasama ko po ngayon sila dito po sa ating studio. Baka po meron po kayong mensahe po para sa kanila dahil talagang ako po ay napabilib ni Lolo sa kabutihang loob na ginagawa po niya para sa kanyang mga apo. Unang-una, talagang kamangha-mangha ang ginagawa nitong si Lolo Antonio. Imagine, no, sa kanyang edad na 79 years old, patuloy pa rin na nagtatrabaho, naghahanap buhay para maitaguyod ang pangangailangan ng kanyang pong mga apo, no? At isa na dyan, itong si Richard, na kung saan apat sa kanyang mga apo, napagpatapos niya, no? Sa pamamagitan lamang ng pagbebenta ng bukayo. So, kahanga-hanga ang ginagawa ni Lolo Antonio, isang marangal na trabaho at pilit, no? Na tinataguyod ang pangangailangan ng kanyang pong mga apo. So, isang kahangahangang tao, ito pong si Lolo Antonio. Opo, so dahil dyan, Lolo Antonio, mismong si Congressman Gil po ay nahahangaan po sa inyo dahil po sa kabutihang loob po ninyo. Ano? So, ano po yung maaring ibigay natin, Congressman Gil, dito po sa maglolong ito? Dahil dyan, Remy, magbibigay po tayo ng cash assistance at sa maglolo, no? Considering na itong si Richard ay nag-aaral pa, magbibigay din tayo ng school supplies. Galing po yan mismo sa Ako Bicol, tamang ora mismo, at ni Congressman Galdico. Ayun! So, napakinggan mo, tatay, meron pong inahandog na regalo po sa inyong maglolo si Congressman Gil, ang aming programa at ang Ako Bicol Party List, tatay. Salamat po kung Bungalon at saka sa AKB. Sana po Ayun, so no words can express how much eto pong si Lolo Congressman Gil ay nagpapasalamat po sa pamaskong handog po ninyo. Maraming salamat po, Congressman Attorney Gil Bungalon. Yes, maraming salamat at magandang araw. Opo, so tatay, eto po, yung binanggit po ni Congressman Gil, tanggapin niyo po itong pamaskong mula sa tabang ora mismo ni Congressman Saldico at ni Congressman Gil Bungalon. School supplies para po sa inyo, Richard, at syempre grocery package para sa inyong pamilya. Tanggapin niyo po ito. Ayan. Meron pa. Ayun pa. Ayan, tatay. Dito na. Tatay, kaya nyo pa bang bitbitin yan, tay? Hanggang sa mga 3 kilo lang. Ano po, tay?
Mga 3 kilo. Mikropono po, tatay. Ang kaya niyo Mga po ay 3 kilo na lang kaya kong bitbitin. sobra yan sa 3 kilo, tay. So, paano yan? Hindi niyo po yan madadala. Hindi, magsa-tresin. Ay! So, ayun po, tatay. At syempre, tatay, ito din po, pandagdag po puhunan sa inyo pong negosyo, tatay. Tanggapin niyo rin po. Maraming pong salamat. Ayan, sa so iyo, Ma'am Richard, Remy. buksan mo na. Alin dyan ang gusto mong buksan? Sige nga, tingnan natin kung ano yung regalo para sa'yo. Ha? Oh, bag. Uy, bagong sapatos. At syempre, eto mga school supplies, magagamit mo sa pagpapatuloy ng iyong pag-aaral, Richard. Excited siyang buksan lahat. Ayan. Dahil tag-ulan, magagamit mo yan sa paglalako mo. At eto pa, mga school supplies, magagamit mo kompleto yan. O, meron kang uniforme. Ano yung masasabi mo, Lolo? Salamat po at binigyan kami ng pamasko ng AKB. Opo. So, kay Kong Saldico, kay Kong Bungalon, marami pong salamat. Bilib ako sa Sana memorya ni tatay, ano? Talagang napakatalas pa ng inyong memorya po, tatay. Opo. Richard, ano yung pakiramdam mo ngayon? Ha? Ano yung masasabi mo? Nakikita ko talagang sobra ang saya mo. Ano yung pakiramdam mo ngayon? Ano masasabi mo? Saya-saya po, madam. Ha? Masaya po. Ready ka na ulit na bumalik sa klase? Opo, madam. Okay. Ayos? Yan ang sinasabi na reward sa mga batang masunurin at matulungin sa kanyang pamilya. So hangad namin na makapagtapos ka ng pag-aaral, ano? At kayo po din, Lolo, hangad din po namin ang inyong pong hanap buhay ay magpatuloy para po yung inyong pong pagsusuporta at pagpapalaki po sa mga apo nyo po ay syempre hanggang po kaya nyo ay masustentuhan po ninyo. Maraming salamat po, Lolo. Sana po huwag ako bigyan ng sakit. Ano po? Huwag lang akong bigyan ng karamdaman. Opo, yun ang pinaka-importanting panalangin po, tatay. Manatili po tayong malusog at malayo sa anumang sakit. Yan po, tatay, ay i-grant po ni Lord. Salamat po, Ma'am Remy. Maraming salamat. O, diba? Talagang ito si tatay ay matalas ang kanyang memorya. Maraming salamat po sa inyo, Lolo. Ano? At eto na mga ka-aksyon, dumako na tayo sa pamaskong hatid ni Congressman Saldico sa kanyang mga masugid na taga-subaybay. Huwag na nating patagalin pa, tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Eto na, abang-abang kayo mga ka-aksyon, hawakan nyo na ang inyong mga telepono at baka kayo na ang maswerteng matatawagan namin ngayong hapon. Ayan, nagri-ring ng telepono. Hello, magandang hapon. Magandang hapon po. Ano po ang pangalan po ninyo, taga saan at ilang taon na po kayo? Ako po si Josephine Samonte, 24 years old, taga Bicol po dito sa Rivera Summit, Biga, Catanduanes. Ay, taga Biga, Catanduanes po kayo, islang probinsya ng Catanduanes. Nanonood po ba kayo ng ating live? Opo, ma'am. Ayun, so ano po ang inyong hanap buhay ngayon? Wala po, ma'am, kasi nagbabantay po ako sa dalawa kong anak. Opo. Yung isa po na PWD. Opo. So, meron po kayong anak na may na PWD. Opo, ma'am. Opo, gaano po kahirap, nanay, na sa hirap ng buhay, pero kahit papano, biyaya po yan ang pong may kapal. Ano po, nay? Opo, ma'am. Sobra po. Napakaswerte po nitong batang ito sa amin. Opo. So ako po, nanay, isaludo po sa inyo dahil kahit po meron pong kapansanan po yung anak po ninyo, ay talagang positibo po yung inyo pong pananaw na yan po ay blessing galing po sa ating Panginoon. Ano po, nay? Po, ma'am. Amen. Amen. Dahil dyan, nay, kayo po yung maswerteng napili naming mabigyan ng 500 pesos ngayong hapon. Merry Merry Christmas po, nanay. Oh, salamat po. Maraming salamat po. Opo. Saan niyo po gagamitin yung 500, nay? Pangdagdag na po sa aming Medya Noche Buena po. Alright! Merry Christmas po, nanay, at congratulations po. Huwag niyo pong ibababa yung telepono, kakausapin po kayo, nanay, ng aming staff para malaman niyo po kung paano maipapadala po sa inyo yung perang na panalunan niyo po mula kay Congressman Saldico at sa aming programa. Maraming salamat! Maraming salamat po. Merry Christmas. Opo, eto na, dumako na tayo sa pangalawang winner of the day. Magandang hapon po, hello!
Hello? Hello po. Ayan, ano ang pangalan, taga saan at ilang taon na po kayo? Dayan Barha po. 26 po, San Isidro, Ilawod, Malipot, Albay po. Ay, taga Malilipot, Albay. Kumusta? Nanonood po ba kayo ng aming programa? Opo ma'am. Ayan, salamat po at patuloy po kayong manood. Baka sa susunod kayo pa rin po yung manalo. Meron po ba kayong pamilya, anak buhay, may asawa? Meron po ma'am. Okay, ilan na po yung anak po ninyo? Isa po. Isa, okay. So, kung talagang nanonood kayo, ano po yung masasabi nyo sa natunghayan nyo ngayong hapon sa aming programa? Hello po. Sana po. Okay, so eto na lang nanay, maraming salamat po sa inyo dahil kayo po yung nanalo ngayong hapon. Pawala pala yung signal, nawawala. Anyway, congratulations po nanay. Ano po yung masasabi nyo dahil kayo po yung napiling 500 pesos na winner ngayon? Salamat po. Kung saldi ko. Malaking tulong na po ito para sa kami. Okay, congratulations Nanay Dayan Barha ng Malilipot, Albay. Huwag mo pong papatayin yung tawag dahil kakausapin pa po kayo ng aming staff para malaman nyo po kung paano nyo matatanggap itong 500 pesos. Maraming salamat! At iyan ang dalawang maswerte na nanalo ngayong hapon sa ating pamaskong handog ni Congressman Saldico. Kaya mga kaaksyon, saan ka pa? Manunood lang po kayo ng aming live tuwing 1:00 ng hapon at maaari na kayong makatanggap ng 500 pesos. Ayan, siguraduhin nyo lang po na umantabay sa aming programa at baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng pamaskong handog ni Congressman Saldico. Sa muli mga kaaksyon, maligayang Pasko po sa inyong lahat. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat! Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang